Ilang video na lang matatapos ko ng mabuo itong binubuo kong Honda TMX155. Kaya malapit nyo na rin makita ko ano yung nagbago sa itsura nito. Simula nung nakuha ko to na napabayaan yung itsura. Kinompleto ko na nga rin pala lahat ng piyesang gagamitin ko para hindi na kayo mabitin. Ito na nga pala yung day 5 ng pagbubuo kay Project Senior. At ngayong araw nga pala, pumunta ulit ako dito sa SSL pero sa ibang branch naman. Nandito kasi ibang pyesa ang kailangan ko kaya kahit medyo napalayo ng konti, pinuntahan ko. Sakto nga pala pagpunta ko dito dahil grand opening nila kaya maraming tao. Dito nga pala yung sa 13 Martires Cavite. Kung usapang pyesa lang kasi ng motor, ito talaga yung pinupuntahan ko. Napakarami kasi talagang pagpipilian. Kaya noong nakompleto ko na nga pala lahat ng pyesa, umuwi na rin ako para makapagsimulaan na akong magsalpa. At dahil noong nakaraang video ko, hindi ko na nga pala nakabit yung gulong sa likuran. Ngayon ko na ikakabit to. Kaya kinuha ko na nga pala yung mga piyesang pinamili ko kanina. Ikakabit ko na tong rear sprocket. Kaya nilatagan ko muna ng basahan tong paglalagyan natin para hindi magasgasan yung likod ng hub. Saka ko nga pala inilapat tong rear sprocket. Konting tulak lang hanggang sumagad sa baba. mali may malaking lock nga pala yung nasir clip. Yan yung ilalagay natin dito sa pinakakanal niya. Kaya kinuha ko na nga pala yung tools ko. Binuka ko lang ng konti hanggat sa bumaba. Tapos sinakto ko nga pala yung mga butas ng sprocket para tumapat dun sa hub para masalpa papakanan natin to ng mga tornilyo saka ako nga pala hinigpitan isa isa gamit lang yung kamay ko tapos nung kumagat na lahat saka ako ginamitan ng impact bali stock hub nga pala yung ginamit ko nirepaint ko lang okay pa naman kasi yung condition nya kaya noong naisalpa ko na nga pala yung rear sprocket ikakabit na rin natin tong gulong sa likuran pero buti na nga lang pala at naalala ko kailangan kasi nakakabit na yung chin adjuster dito sa ehe para isang salpakan na lang saka hey. ako hinatak yung pataas para maialign align ko ng tama saka ako pinasok tong ehe plano ko sana tong lagyan ng mga white bolts dito sa likod kaya parang di ko kabisado yung sukat kaya itong stock na lang binili ko pero dahil bago rin naman to isinal pa ko kaya okay na rin malinis pa rin syang tignan at sunod ko nga palang ginawa kinabit ko na nga pala yung washer ng chain adjuster saka ko ikakabit yung nut at konting kaalaman lang sa hindi gaanong maalam dito sa mga dikambyo yan nga pala yung dahilan kaya tumutulak yung kadena dito sa swing arm para may pantay yung kadena pati na rin yung gulong sa rear fender dahil medyo na miss na nga pala yung lace at isa pagbabatiin ko na nga pala yung makina pati yung batalya parang first time kasi sila naghiwalay after 12 at dito nga pala sa part na to, medyo hirap na hirap talaga ako. Naglalabasa na yung ugat sa mga kamay ko. Sobrang bigat din kasi ng makina nitong TMX. Hindi rin kasi ako nagpatulong para maipakita ko sa inyo na ayos. dahil natuyo na nga rin pala yung nirepaint natin na magneto, ikakabit ko na rin to. Plano kasi ikabit na rin yung sprocket cover. May guide nga pala yun na parang kanal. Doon may tatapat yung gatla para sakton sakto kapag pinaso. Nilagyan ko nga rin pala ng washer. Tapos sinigpitan ko yung nut gamit kamay ko. Saka ako binaral ng impact. At bago ko nga pala malimutan, ikinabit ko na nga rin pala tong engine sprocket. Pero nga pala yung lock na pabilog, itatapat mo lang dun sa butas ng sprocket, saka mo tutornilyohan. Kaya nung nailapat ko na nga pala ng maayos, sa ako kinuha yung dalawang tornilyo, bale magkabilaan lang yung ilalagay natin. Kaya nung naikpitan ko na nga pala gamit yung kamay ko, kumuha nga pala ako ng pangontra, tsaka yung impact, saka ako binaril. At bago ko nga pala ikakabit yung engine sprocket cover, itong kadena nga pala kailangan bawasan dahil medyo mahaba. Kaya inais ko nga pala yung pagkakalapat nitong sprocket para mabilang ko kung ilan nga ba yung dapat kong bawasan dito. Kaya nung finalize ko nga pala saka ako tinanggal tong lock gumamit lang ako ng plies para umusod ng konti saka ako sinikwat gamit yung flat screw tapos binilang ko ulit kung saan part yung babawasan ko puti na nga lang pala at nakabili tayo kanina kay SSL ng chain cutter kung hindi magmamanual na naman ako yung diskarte kasi ng iba rito kumukuha nga pala ng pako tapos saka pupukpukin ng mano mano ang problema lang sa ganong diskarte kapag dumulas yung pako siguradong kamay mo yung tatamaan kaya para sa akin mas mainam talagang merong ganito lalo kapag magbabawas ng kadena para sa Makalipas nga lang ang halos limang minuto, nabawasan ko na nga pala to. Sana tamang tama lang yung pagkakabawas. Kaya binalik ko na nga pala ulit yung lock, tapos nilagay ko ulit yung clip. At diskarte lang ulit yung ginawa ko, kinuha ko lang yung ply, saka ako tinulak hanggat umabot sa dulo. Kaya nang naigpitan ko na nga palang maigi, syempre, itetestpit na natin yan akton sakton sakto lang ba yung nabawas. Sagad nga pala sa dulo yung gulong, kaya akala nyo bitin yung kadena, pero nung inadjust ko, sakton sakto lang. Smooth din naman yung ikot ng gulong sa likuran, kaya okay na tayo dito sa part na to. Sunod ko nga pala ikakabit, ito naman dry drivers po tres, sinigpitan ko na nga pala yung apat na tornilyoan niyan dito sa may baba. Tapos ipinwesto ko na nga rin pala yung mga bracket ng engine cover dito sa ilalim. Medyo natagalan nga pala ako sa part na to, yung ibang bakal kasi hindi ko alam kung saan napunta. Pero noong hindi ko na hinahanap, saka nagpakita, kaya tuloy ulit yung pagkakabe. Minsan talaga may mga pyesa parang nang titrip, yung tipong hinahanap mo ayaw magpakita. Tapos noong sinukuan mo na, saka mo naman makikita. <laughs> kaya tinuloy ko lang ulit yung pagsasalpak natin ng mga pyesa. bale ito na nga pala yung cover na bakal ay sasalpak ko. Bar parang ito ata pinaka-engine cover nito sa ilalim dahil nakaharang sa bago tamaan yung makina. Kinabit ko na nga rin pala yung mahabang ehe nito. bali meron kasama yung mahabang spacer dito sa loob. Sinagad ko na rin sa paghihigpit yan para sigurado tayong hindi matanggal. bali kabilaan yan. Meron din tayong hinigpitan na tornilyo dito sa kabila. Eh, ibinato na nga pala sa akin yung sunod na pyesa ang ikakabit natin. bali mga tornilyo naman to ng crankcase. White bolts na kasi ilalagay natin para iwas kalawang tsaka dagdag linis na rin tignan. Kaya kinuha ko na nga pala tong sprocket cover. Ito yung una nating lalagyan ng tornilyo. At sa mga followers ko nga pala na nagtatanong sa akin kung magkano na raw nagastos ko rito. Sa pinakauling episode nito ni Project Senior, lahat ng nagastos natin, sasabihin ko para may idea rin kayo. Sobrang dami na rin kasi talagang gumagamit ng TMX, kaya rin siguro maraming nagbubo ng ganitong unit. Kahit kasi lumang modelo na to, masasabi mong kaya pa rin talaga makipagsabayan sa kalsada. At mabalik ulit tayo dito sa sinasalpak natin, balik kabilaan nga pala yung tornilyo na nilagay natin, puro white bolts. Isang set na kasi yung nabili ko para dito sa makina, para mas maganda tignan. At bagong change pedal na nga pala yung gagamitin ko. Hindi na kasi pwedeng gamitin yung luma, puro welding na. Ah. Ang plano kasi talaga dito noon, bago ko to sinimulan, lahat ng stock parts na pwede pang gamitin, nire-remedyo ang ko. Pero kung alanganin na talaga yung condition, pati yung itsura, kailangan na rin talaga palitan. So yun nga makalipas nga ang maghapon na paggagawa natin. Ito na nga pala yung pinaka-latest update para dito kay Project Senior. eh nga, kagaya nung nakita nyo kaganina. Ah, naikabit na nga pala natin yung bagong kadena, pati yung bagong sprocket, pati tong gulong sa likuran. And pati yung makina na ikabit na rin natin tapos naglagay nga rin pala tayo dito ng mga white bolts ayan, para hindi na siya masyadong kalawangin pati itong rear sya ikinabit na rin natin yung uh, ah, driver's footrest na ikabit na rin natin pati itong Uh, ship pedal. So marami pa tayo dito uh, hindi na ikakabit na pyesa kaya lang medyo kinapos pa rin tayo sa araw pero bukas uh, magkakabit ulit tayo dito ng pyesa kaya kita sa susunod na episode lang ride safe.